Hello! Ang ating pag-uusapan ngayon ay mga basic concept ng statement of cash flows. Ako si Maribel ng Maribel Loves Accounting Facebook page at simulan na natin ang ating kwentuhan. Ang statement of cash flows ay isa sa mga financial statements na ating prepare kasama ng balance sheet, income statement at owner's equity statement. Ang statement of cash flows ay isang report na nagpapakita kung paano tayo nagkaroon ng cash o kung saan nanggaling ang ating cash. Nagpapakita rin ito kung paano o saan natin ginamit ang cash. Ibig sabihin, kung walang cash na involved, ito ay hindi kasama sa pag-compute ng statement of cash flows. Tatandaan natin na ang statement of cash flows na ating inire-report ay for a specific period. Halimbawa, for the year ended December 31, 2020. Ibig sabihin, ng ating inire-report ay mga cash transactions from January 1 to December 31, 2020. Ang statement of cash flows ay nakadivide sa tatlong major activities. Ito ang operating activities, investing activities, at financing activities. Ang operating activities ay mga activities or transactions na related sa ating operation. So ito ay directly related sa ating income statement. Ngayon naman, isa-isay natin ang mga normal na transactions under ng operating activities. Ang una ay cash received from sale of goods and services. Maaaring ang natanggap natin na cash ay galing sa ating current sale, so ang ating entry ay debit cash, credit revenue, or credit sales. Pwede rin na natanggap natin ay cash para sa ginawa natin na service from previous period. So, ang entry ay debit cash, credit accounts receivable. O kaya naman nakatanggap tayo ng cash dahil nagbayad ng advance ang ating customer. Lahat yan ay ire-report natin as cash received from sale of goods or services sa current period. Kahit ito ay galing pa sa sales ng previous period o kahit hindi pa natin nagagawa ang service. Tatandaan natin na hindi talaga magtutugma ang reported sales or revenue na nakareport sa income statements against sa statement of cash flows. Ang income statement ay nakaprepare based on accrual method of accounting. Samantalang sa cash flow, cash basis ang ating ginagamit. So sa pag-compute ng cash received from customer, tatandaan niyo ang magkakapartner na accounts. Ito ang revenue or sales, accounts receivable, accrued revenue, at unearned revenue. Ang pangalawa ay cash interest received. Ang mga interest na tanggap natin sa ating pautang ay inire-report natin sa operating activities. Dapat may natanggap ka na cash. Kahit may nakarecord ka na interest income o revenue sa income statement pero wala ka pang natatanggap na cash, hindi mo ito i-record sa cash flow. No cash, no entry. Kung kasama sa natanggap mo na cash ay bayad sa principal, ang cash received na para sa principal ay ilalagay mo sa cash inflows from investing activities. Ang ilalagay mo lang sa operating activities ay yung interest na natanggap mo. Ang pangatlo ay cash received from other income. Ito ay yung mga bank interest, rental income, at iba pang income na nakatanggap ka ng cash. Ang sunod ay dividend received. Kung nakatanggap ka ng cash dividend, ilalagay mo ito sa operating activities. Tingnan naman natin yung mga cash outflows sa operating activities. Ang una ay cash paid to suppliers. Ito naman ay related sa ating cost of sales sa income statement. Sa pag-compute ng payment to suppliers, tatandaan natin ang magkakapartner na account. Ito ay ang cost of sales, inventories, accounts payable, at advances to suppliers. Ang sunod na cash outflow under ng operating activities ay payment to employees. Ito naman ang mga cost na related sa ating empleyado o mga tauhan natin. Pwedeng isama dito ang salaries and wages at mga cash advances ng employees.
Ang sunod ay payment to government. So ito yung mga bayad natin sa income tax, sa SSS, sa pag-ibig, at kung ano-ano pang government payment. Ang sunod ay cash outflow from payment of interest. Dito naman, ikaw ang nagbayad ng interest. Tatandaan natin na interest lang ang kasama sa operating activities. Kung kasama sa binayaran mo ang principal na utang mo, ang principal ay ilalagay mo as cash outflow from financing activities. Ang sumunod ay cash payment for other expenses. So kasama dito yung mga bank charge, rent expense, utilities expense, at kung ano pang mga operating expenses na binayaran mo in cash. Paano naman ang mga gain or losses from cash sale of investments and other assets? So kung mapapansin nyo, ang gain or losses from sale of assets or investments ay lumalabas sa income statement. Pero sa pagre-report sa statement of cash flows, ang proceeds from sale of assets ay inilalagay sa investing activities. Ito ang halimbawa ng income statement. So yung revenue, doon natin makukuha yung cash received from customers. Yung cost of sales naman, yan ang cash paid for cost of goods sold. Tapos makikita natin dito sa mga expenses, ilalagay natin yung mga payment natin for advertising, yung payment para sa freight out, utilities, salaries, insurance, at rent. Ang depreciation, dahil wala naman itong involved na cash, hindi natin yan inire-report sa statement of cash flows. So makikita mo rin dito yung cash paid for income taxes at yung mga interest expense. Yung loss on sale of land, hindi yan lalabas sa operating activities. Makikita natin yan sa investing activities. Tingnan naman natin ang investing activities. Ang tatlong main activities ay related sa investments, related sa fixed assets, at related sa long-term receivables. Mostly ang mga ito ay makikita mo sa non-current asset section ng balance sheet. Ito naman ang mga cash inflows related sa investing activities. Una, cash na natanggap mo sa pagbenta ng property. Ang ilalagay mo dito ay yung actual na natanggap mo na cash. Kahit loss or gain, basta yung actual na cash na napagbentahan mo ang ilalagay mo dito sa cash inflows from sale of property. Ang sunod na cash inflow under ng investing activity ay kapag nakolekta mo na ang principal na iyong ipinautang. Kung may natanggap ka rin ng interest kasama ng principal, ang interest ay ilalagay mo sa operating activities at ang principal ay sa investing activities. Ano naman ang mga cash outflows? Ang una ay cash outflow sa pagbili ng property or investment. Ang ilalagay mo ay ang totoong cash outflow na nangyari. Halimbawa, bumili ka ng isang machine, 50% cash at 50% on account. Ang ilalagay mo lang sa statement of cash flow ay yung 50%. Kasi yun lang naman ang in-out mo na cash sa pagbili ng machine. Ang sunod na source ng outflow ay ang pagpapautang. Kung ikaw ay nagpautang, ang buong amount ng pinautang mo ang iyong ilalagay. Ang sunod na activity ay financing activity. Ang financing activities naman ay mostly related sa non-current liabilities at owner's equity transactions. Tingnan natin ang mga cash inflows. Ang una, magkakaroon ka ng cash inflow kung ikaw ay nangutang. Siyempre, pag nangutang ka, meron kang cash na papasok. Ang pangalawa ay pag nag-invest yung iyong partner, kung partnership. Kung corporation naman, kung nagbenta ng stock ang corporation, isa yan sa cash inflow under ng financing activities. Ang cash outflow naman ay kung nagbayad ka ng utang at kasama ang interest sa ibinayad mo. Ang ibinayad mo na interest ay ilalagay mo sa operating activity. Ang ilalagay mo lang sa financing activity ay yung bayad mo sa principal. Ang isa pang cash outflow ng financing activity
ay pag nag-withdraw ng pera yung partner or yung may-ari. Pwede rin naman, kung corporation naman, kapag nag-issue ng cash dividend, cash outflow yon under ng financing activities. As per standard, kailangan natin i-report ang mga significant non-cash transaction as notes sa ilalim ng cash flow statement or a separate supplementary report. Halimbawa, direct issuance ng stock kapalit ng asset. So, ang nangyari, bumili ka ng asset, pero sa halip na nagbayad ka ng cash, ang ibinayad mo ay shares of stock. So, lumaki ang asset at lumaki ang owner's equity. Kung walang additional information, iisipin natin na nagkaroon tayo ng cash outflow from investing activity kasi lumaki yung ating fixed assets. At nagkaroon din tayo ng cash inflow from financing activity kasi lumaki yung ating owner's equity. So, kailangan nating lagyan ng note yung ating statement of cash flows dahil lumaki yung ating asset dahil nag-issue tayo ng stock o kaya naman dahil nag-invest yung partner ng asset. So yan, hindi yan lalabas sa ating computation ng statement of cash flows pero lalagyan natin siya as note. Isa pa ito, dapat din natin ito ilagay as note. Yung conversion ng bonds sa common stock. So ang nangyari, sa halip na magbayad tayo ng cash sa ating utang, ibinayad na lang natin ay common stock. Kung hindi natin ilalagay ang note, iisipin ng mga reader ng ating financial statements na nagkaroon tayo ng cash outflow sa ating financing activities. Kasi, di ba, lumiit yung ating payable. So, ibig sabihin, nagbayad ka ng cash. At ang effect din, makikita din nila, lumaki ang issued stock. So, baka nagbenta sila ng stock. So, magkakaroon ka ng cash inflow from financing activities. Wala naman talagang cash na involved, di ba? Kasi, nag-convert lang tayo ng utang sa equity. So, ilalagay din natin ito as notes sa ating statement of cash flows o supplementary notes sa ating financial report. Ang sunod na dapat din natin ilagay as note ay yung direct issuance of debt to purchase asset. Nagkaroon ka ng asset kasi nangutang ka. Kung hindi mo ilalagay as note, so pag nakita ng reader natin ng financial statement na yung fixed asset natin lumaki compare sa last year or sa beginning balance, so isipin nila, may cash outflow to kasi lumaki yung asset nila. Diba? Tapos pagdating nila sa liabilities, makikita nila, lumaki yung utang. Naka-receive sila ng cash kasi lumaki yung utang nila. Yun ang iisipin nila. Which is hindi naman totoo, walang pumasok na cash at wala ring na out na cash sa company. So, kailangan natin siyang ilagay as note. Ang sunod ay exchange of plant assets. Halimbawa, mayroon kang isang machine, tapos in-exchange mo sa ibang kumpanya ng machine din ang iyong natanggap. So, it's either lalaki yung machine mo kasi posibleng mas mahal yung iyong machine na nakuha compare dun sa ibinigay mo na machine. So, pag nakita ng reader mo, lumaki yung machine nila, lumaki yung asset nila. Bumili sila ng asset. May cash outflow to. Which is hindi naman totoo, di ba? Kasi nakipag-exchange ka lang. So, ilalagay mo yung mga ganon sa notes o separate notes sa financial reports. So, yun ang basic concept sa paggawa ng statement of cash flows. So, meron tayong operating activities, investing activities, at financing activities. Ngayon naman, subukan nating magsagot ng ilang practice questions. Ang unang tanong, the statement of cash flows classifies cash receipts and cash payments by these activities. So, alin siya? Ang tamang sagot ay B. Investing, financing, and operating. Which is an example of cash flow from an operating activity. Alin daw dito? Payment of cash to lenders for interest. Diba sabi natin interest, operating activity. So A ang sagot. Tingnan naman natin yung iba pang options. Receipt of cash from sale of capital stock. So ito, financing, diba? Payment of cash dividends to company's stockholders.
financing din siya, di ba? Kasi related siya sa owner's equity. Or D, none of the above. Siyempre, A. Ang sunod na question, which is an example of a cash flow from an investing activity? O alin dito? A. Receipt of cash from the issuance of bonds payable. O bonds payable, long-term payable. So ito ay financing. Payment of cash to repurchase outstanding capital stock. O capital stock related siya sa equity. So siya ay financing. Receipt of cash from sale of equipment. O sale of equipment, di nandito siya sa assets. So siya ay investing kasi hindi naman siya operating. Hindi naman siya related sa ating core of business. So siya ay investing. Payment of cash to suppliers for inventory. Ito ang operating activity. So ang tamang sagot ay C. Ito naman, cash dividend paid to stockholders are classified on the statement of cash flows as, ano ang dividends payment? Operating activity, investing, a combination of A and B, or D, financing. So, ang tamang sagot ay financing. Net cash provided by investing activities is, so investing lang palang titingnan natin. The following data are available for Orange Peels Corporation. Sale of land, investing yan. Cash inflows, 1 million. Sale of equipment, investing din yan. Issuance of common stock, so ito, financing. Purchase of equipment, bumili ka na equipment, edi cash outflow, 300,000. Investing. Payment of cash dividend, financing. So, ang investing activities ay yung 1 million na sale of land, sale of equipment na 500,000, at yung purchase of equipment na 300,000. So, yung dalawang nauna ay inflows, yung purchase of equipment ay outflow, kaya meron tayong net cash provided na 1.2 million. Ito naman, ang titignan natin ay financing activities. So, same ng information kanina. So, hanapin na lang natin yung financing activities. Ito, issuance of common stock. So, cash inflow. At saka yung payment of cash dividends na cash outflow. So, meron tayong net cash provided by financing activities of 100,000. So, yan. Tapos na tayo sa basic concept ng statement of cash flows. Sana may natutunan kayo sa ating kwentuhan today. Kung may tanong kayo, mag-drop lang kayo ng message sa ating Facebook page o mag-join na rin kayo sa ating Facebook page. Okay? Good luck! Ingat! Bye!